pinagawa namin yung nasirang bahay ilang araw after nung naturang insidente. Kung gusto niyo masubaybayan ang mga istorya ng sundalo ng bayan, pakiclick ang like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell. Ipakita ko sa inyo sa video na to ang aking karanasan noong taong 2018 pagkatapos ng isang kwentro kontra sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa datu Paglas, Maguindanao. Makikita ninyo na pinagawa namin yung nasirang bahay ilang araw after nung naturang insidente. Bago ko ipagpatuloy ang aking videos, i-shout out ko lamang yung aking mga partners para sa kapayapaan sa Maguindanao. Unahin ko ang pinaka-respetado at napaka-aktibo na local chief executive nung akong, ako ay bataling commander, si dating Mayor at ngayon ay Congresswoman by Rihan Sakaloran Ganun din ang pagbati ko sa Mayor ng Dato Paglas, si Mayor Toy Paglas at ang kanyang uh, kapatid na si Vice Mayor Tong Paglas. Kaya-kaya natin yan. Uh, Pagpatuloy natin ang pagtutulungan na ang Dato Paglas ay lalong umunlad para maging irrelevant yung paggagamit ng armas. Batid ko noon bilang bataling commander ang parating kawawa sa mga nangyayaring kaguluhan, lalo na kung may inkwentro, ay ang mga ordinaryong sibilyan. Kung magkakaroon ng palitan ng putok, ay siguradong mayroong matatamaan na bahayan at mayroong masisira ng mga kabuhayan. At mas nakasakit pa kung mayroong nasasawi sa mga kababayan natin, lalo na yung mga ordinaryong mga sibilyan. At dahil doon, ang una kong sinigurado ay ang pag-separate ng ordinary civilians mula doon sa mga armadong grupo. Nung gabi pa lamang noong July 2, 2018, ay kinausap ko si Mayor Toy Paglas na i mo ang mga civilian nang sa gayon ay mailagay sila doon sa temporary evacuation center kung talagang magpumilit na lumalaban ang mga armadong grupo. Sa awa ng isang Panginoon, nagawa naman niya yon, kaya hindi naging mahirap para sa akin ang pagsagawa ng misyon. Hindi ko na i-describe sa inyo yung karahasan na nangyari sa araw na yun. Habang ang aking mga sundalo ay nagsagawa ng uh, clearing operations, the next day, ang aking ginawa ay in-engage ko yung mga backweight doon mismo sa gym ng Dato Paglas. Sa nangyaring labanan, ginawa ko ang lahat ng paraan para ma mapaliit, mapakunti ang maapektuhan ng mga kababayan natin. At ninais ko rin na mabawasan ang mawasak ng mga bahay. Sa lahat ng mga ikwentro, talagang merong mawawasak, masisira ng mga bahay at merong masasaktan ng mga kasama natin. At sa aming ginawa, sinigurado namin na yung pwesto lamang ng mga terorista ang aming patamaan sa aming mga barit. Sa mga natamaan na bahay, lalo na sa mismong sitio po, pag ipagpaumanin niyo po na nawasak ang ilan, more or less then, partially damaged na mga bahay. Kinausap ko sila at ang aking promise sa kanila sa napakadaling panahon ay maibalik ko sila doon sa kanilang mga tahanan ngunit siguraduhin ko lamang na ang aking responsibilidad ay aking magampanan. Ano ba yun? Siguraduhin ko muna na wala ng armadong grupo. Pangalawa, siguraduhin ko na natanggal ang lahat ng mga unexploded ordnance, lalo na yung mga improvised explosive device na itinanim mismo ng grupo ni Sulaiman Tudon. Kaya, after a day, nagawa namin yon July 4, 2018, na maklear namin ang lahat ng mga unexploded ordnance dun sa lugar. Natanggal din namin yung itinanim nila mismo ng mga bomba doon sa Sityo Mopak. At pangatlo, ay napatulungan namin kay mayor yung mga tao kaya nakapag-survive sila na kahit hindi sila bumabalik sa kanilang mga tahanan. Noong July 5, 2018, kasama ko muna si mayor noong umaga ay aktwal na tiningnan namin yung uh, mga bahayan at sabi nagbiro pa nga siya kahit yung itlog ng manok ay hindi nawala. Sinigurado ko paalala ko sa aking mga tropa Walang manginig-alam sa kagamitan ng mga sibilyan. Walang magdagdag ng pahirap sa mga apektadong sibilyan. Napakalinaw po yon. At ang mga kasama ko na mura sa Mechanized Infantry Battalion at ay sa Philippine National Police, yung uh, Fort Special Action Battalion, ay mga disiplinado. Sila ay talagang sumunod sa mga kautosan. At dahil doon, July 5, mga bandang uh, alas 10, simula nung uh, alas 10 ng umaga, ay dahan-dahan na namin pinabalik yung mga sibilyan. Ngayon, binisita ko ang mismong kamag-anak ni Ustad Sulaiman Tudon. Akin silang binisita at aking ipinadama sa kanila na hindi ko sila itinuturing na kaaway. At ako ay handa na maging tulay na ang kanilang anak na nahiwalay sa tamang landas ay dadalhin namin pabalik sa mainstream MILF. Kaya tuloy-tuloy ang aking pagibugnayan at nakakausap ko mismo si Ustaz Ulayman kahit na siya na ay nagtatago doon sa ibang lugar at uh, ipinaliwanag ko sa kanya ang aking posisyon na as long as hindi gumagamit ng karasan, welcome pabalik sa mainstream MILF na ito naman ang paraan para siya ay manumbalik sa normal na pamumuhay. Hindi iyon nangyari during my incumbency dahil naubusan ako sa oras, ako ay napaditan na bilang battalion commander sa taong 2018. Sa sumunod pang araw, ang aking ginawa ay pinuntahan ko mismo yung pinagpistuhan namin uh, sa aking command group at saka sa aking mga kasamahan ng mga snipers makikita natin dito sa picture na to na binutas yung parte ng wall dahil sa nangyaring labanan. Ginawa itong pistuhan ng aking mga snipers at ng aking mga, mga gunners nang nagkaroon ng makbakan uh, sa naturang lugar. Batid ko na mayroon akong panagutan dahil sa pagkabutas ng naturang bahay, kaya minabuti kong balikan kasama ng aking mga sundalo, aking ipinagawa, ipaniliwanag ko doon sa may-ari na ako ang mananagot doon sa naturang pagkasira ng kaniyang bahay. At siya naman yung lubos na tutuwa at pasalamat sa mga sundalo dahil ipinakita namin ang aming pagkikipagkapwa-tao at humingi kami ng paumanhin doon sa nangyari na inkwentro sa kanilang lugar na naging pistoha namin ang kaniyang bahay. Ngunit, ang pagtulong sa lahat ng mga affected areas ay aking talagang binigyang diin dahil alam ko na uh, para mag-claim ang peace kailangan masagana ang pamumuhay ng mga tao. Marami akong kinausap ng mga officials, mga iba't ibang mga pinuno, mga religious leaders, mga traditional leaders, mga dato na amin pinagsama-sama ang lahat ng effort para sa socio-economic political interventions nang sa gayon ay maging panatag ang kalooban ng lahat, lalo na sa mga BFF influence areas sa General Salipana, K. Pendaton. Katunayan dyan, panoorin ninyo ang bird watching tour na aking nasimulan bago ako lumisan sa Maguindanao. isang British photographer, sumali sa bird watching tour sa Ligwasan Marsh. yung sumama ang isang British photographer at blogger na si Mr. Pete Simpson sa isinagawang bird watching tour ng local government ng General Salipada Kating Dato. Makikita natin dito na pati mga uh, foreigners ay aming nadala at uh, tuwang-tuwa sila na makita nila yung mga kakaibang mga ibon na doon lang tatagbuan sa lugar kagaya ng Com Crested Jackana. Yun ang aking pamamaraan paano mabalik normal ang pamumuhay ng ating mga kababayan sa lugar. Para sa akin, tuloy-tuloy ang gagawing pagsuporta sa kapayapaan, ang prinsipyo na calibrated use of force ang gagamitin ay malaking tulong para mabawasan ang mga insidente na mayroong mga sibilyan na madadamay sa mga inkwentro. Ipagdasal po natin ang ating mga kababayan sa Mindanao at maging sa buong Mindanao na sana ay makamit na rin nila ang pinakaasam-asam nila kapayapaan para sa lahat.